guys, welcome to my channel. Nandito kami sa bundok. Na-stranded kami dahil sa aming permit. Yan, si nanay. Shoutout kay nanay. Ay, tinga. Yan, kasama kay lola ko. Tapos dito kami natulog. Napakalupit. Yan, kami tulog. Diba? Sa TCR namin. Hindi ko na alam na napakabaho, napakalamok. Kasi yun yung receptionist. Yan, pwede daanan.